Puro siya halos sa ano, puro siya halos. Ano lang, pero kung yan, kung sa matibila, wala siya na paano. Pero agad ko, ay dumaan. Kailangan mo siya ng kwarta. Sabi ko nga, ano, ayun na sila kung bakit. Hindi ko nagpaman. Ito mo lang may sala. Hindi mo pag-agaw. Ano, ikaw, pag-agaw. Kaya ano rin ang mga topic na sila. Tama sa mga bawang na wala yung layan. Kasi hindi magtrabaho rin. Hindi ka pala kung mamahalin. Mahalin mo sa nalibyan sa kung may ako na. Parehas video, nakuha. Pag may ako na. Kaya yun, mabubulat yun pag may ako. Pero kung may pag-asuma, daw may trabaho na. Sabi niya, pag ma-isliwan na din ako. Umakda na mga wala dito, mag-school na. Retirement din na nito. Dahil ka na ma-isliwan, ikaw magbantay na po kayo naman. Mahala pa, malungkot, malungkot. Ano pa maagal ako. Tapos harap ko niya, trabaho mo. Trabaho mo. Iya, nagkakaroon. Kasi, ay, dito ang pangalan sa kulo. Hindi ko alam sa advice. Depende na sa iyo ako. Pagla ko. Pagkali. Hindi na sa namin. Kuya, na-order ko din na. Pag-aday sa namin. Kaya nga nag-aaday. Dali ko sa ng average.
Suka, tumawi daw sana. Tumawan mo.
Mapalayo ka. Kaya yung kamera yan, may niyaw. Okay. Ano yung makadiyan din? Sige, pag-go. Ito yun. Ito yun. Ito ko lang ako. Natulog sa dalawa. Ito yung alam ko. Nagsabay na ako sa college. Ganun, malalaman na yun lang. Yung barangay nito dyan, yung sa pag-program sa universidad, ako sa rin ko nalaman. Pag ika naman sa akong isa, COVID pa kaya, ano sa makaya, kataraman na naman. Sa wati-wati. Nakita ka ako sa college. So, wati-wati na kaya. Makapita na, siguro makaasa. Grabe. Kaya mapagkaroon ng silid, kaya natin pag-isip ng sarili.
Love na po. Okay, dyan. Tawan. Okay, dyan. Wala akong pizza. Salamat.
Ay, ngunyan. Naubos na. Oh, naubos na. Naubos na.
Order ka naman ng pagkain.
Matindi ko. Irritado. Irritado.
Alam na,
niya. So, ano po? Sila na kami. Balik ako. Ano oras na sila mo? Ulit na ano kung ba? Pangalan na. Nag-ibuong pa. Pausa na. Nagulit na Ang ulit ko ang ulit original alas 6 na dapat lang ako. Ayun, grabe. Alas 6 dati, alas 12 Oo, okay siya ka? hanggang alas 12 hanggang alas 6:30. Ngunyan, taggrabe bagang init. Ang ulit, ka mga pang-aga, alas 10. Oo. Tapos, ang malaog na panghapon, alas 2. Alas 2. Sila ang Yan buka. oras ka man ako. Ngunyan, alas 12 pa sa nalang. Kaya nang ganun ito. Tawuhak na. Oo, nga. Okay sa kanya. Gusto mo na?